Welcome to my day. Morning, guys. Morning. So I'm heading to Macau right now, going to somewhere. Can't remember. What's up, guys? One and a half hour sleep. Okay. Punta ako ngayon sa port na papunta sa Macau. Alright? Alright, so papunta tayo sa Torre G Macau or Macau Tower. Ayan, so ganda ng view dito pero patayo ako eh. Ganda oh. Ganda ng building, no? Makakaiba. May good doorbell. So paakit na ako. Dito na ako sa Torre de Macau. At kanina may mga nakakwentuhan ako na mga Pinoy. Hindi ko lang na video, no? Naghanap kasi ako kanina na makakain. So yun, paakit na tayo. Konti na lang. Maraming taas pala. Ayan. Yun na, main observation deck. Dito na ako bababa. Ako lang ba? Oo, parang ang labo sa labas. Ano ba yung kulay ng tubig or environment? Bawa. Grabe yung taas. Kitang-kita mo yung mga sakyan. Di ba kaya ito? Siguro naman. So, ayun guys, oh. Lawak pa niya, no? Parang nakahiwalay itong tower, eh. So, mamaya maglalakad lang tayo. Ay, hindi, sasakay muna ako sa isang station. Then, from there, maglalakad na lang. Kaya, yun. Mamaya, puntahan ko. So, mamaya, titingin ako sa mapa. May dala akong mapa dito. Galing, oh. Kaya yun. Weird yung building na yun. Mukhang matibay naman siya, guys. Scary. So may nakita ako naglilinis dun sa gilid, oh. Actually, hindi ko pala siya nakikita. Hindi ko alam kung nakasabit siya. Alright guys, so may magbabungee jump dun sa taas na ito. Itong observation deck. So, ayan, oh, naka-live siya. May mga nag-aabang dito, may mga camera. Nag-video din. So, inaabangan nila yung pagbaba niya. Nandito tayo ngayon sa Macau Tower. Sino ang tatanong ito? Ano ang kaniyang motibo? Corny ko. Wala tayong Pinoy kanina ang kausap ko eh. Ayan guys, so malapit na siyang tumalon. Hindi siya tumalon. Parang tinulak lang. Yun oh. Sige natin kung ano mangyayari. So ayun siya guys oh. Madate na yun. One eternity later. Live yun guys, live. Kitang-kita. Ayan. May camera, kumuhay pa. It's a prank! Huh? Okay guys, bumaba na ako. Mukha naman, di ba? So guys, naglalakad-lakad lang ako papunta nung tower. Naligaw na ako. Okay.
May translation. May... Post office. Ano yun? Guys, daming free taste dito. Ay, dahil ko na nakain. So, ito yung sa ruins, guys. Fasad na lang yan. Tama ba yun? Hindi ako sa MACAO Museum. Parang may mali. Okay. Sa exit. Grand Lisboa. So guys, nandito ako sa taas ng Montefort. Katabi lang to ng ruins. Parang familiar to. Lugar na to. Ang taas din nito, guys. So yung nakita nyo sa gilid, guys, bangin na yan. So walang harang yan. Kaya may guard dito. So hindi rin ako makalapit. Scary. Harry Potter? MACAO Tower ba yun? Malala. Venetian? Parang familiar tong lugar. Hindi mo nakala mo may sky. Linis ang tubig ito, guys. Linaw. Ito yung mga points sa ilalim. Uy! Sea girl. Taas ang boses ah. Gisway sila. Okay, so hindi naman siya ganun kalaki yan. Nakakalito lang kasi iskinita eh. Pwede yung sumakay dyan. Kaya lang ayoko. Mal. Dito ako ngayon sa BGC. So guys, ganun pala dito. Wala. Shopping lang. Then pagkatapos nun, La Feria. Okay. So galing ako ng CR, guys. Tingnan ito, guys. Wow! Napaka-inosente. Fountain. Ayan sa taas. Look at this dude. Sa Parisian hotel ako ngayon. And dito na yung replica ng Eiffel Tower. Eiffel. Siguro siya. Eiffel. Corny. Dito ako ngayon sa Paris. Parisian hotel. Parang masaya yan. May nagpo-propose dito or scripted, hindi ko alam eh. Karating ko lang eh, so parang nag-film sila. Hindi ko alam kung nag-propose na siya or by film content, hindi ko alam. Dami pang casino dun eh.
The Parisian. Sir. In 2 hours, alis na ako ng Macau. So, ayun. Saktan pa ako. Pero, mas nag-enjoy ako sa Hong Kong eh. Pero mas marami akong nilakad dito. Huh? Ayun. Nabalik na ako ng Hong Kong. Then, ayun. Saya, di ba? Alam niyo ba guys na ang Venetian ay isa sa pinakamalaki casino sa buong mundo. So, dito mo makikita yung mga talagang sugarong gamblers. Dito, bawat hotels, resort, may casino sila sa loob. And, yeah. Ang daming mayaman dito. Ang dami ring napulubi na. Naubos na yung pera, bankrupt. Gutom na ako. Living Venetian. Going to the port. Leaving for Hong Kong. Yeah, bye-bye. Macau. Bye, casino. Bye, Macau. Until we meet again. Mali naman tubig, oh. Linaw ba? Tagal pala na eh. Bakit kami? 哎呦，这是绿色的，刚才是海，这是草，是树。 Maintindihan 哎， sila. 脚哎，OK。慢脚就可以出去。对，喜欢摄影的就要经常爬山的，干啥的。 Ayun, tanaw ko na dito yung Budo. 他不爬， Medyo malapit 你 na. 说走他就走，他就属于这种。 Imaginin mo, no? Jogging ka dito ng gabi. Patakot. Tingnan tayo, guys. Nangping. Hangin dito. Uy. Hi. May usok dito, guys. Ayun pala, may incense, oh. Hindi na makakit, guys. Gawa ng Macau. Macau din dito. Uwi na ako, guys. Bye. May flight ko. Click pa ako balik, guys. May allergy ako ngayon, guys. So, good luck. I'm back. I'm back. So, nandun na ako sa Philippines and yun na ang aking Hong Kong journey and Macau journey and bye.